Okay lang, pwede yata umikot. Pagkala dito. It's okay, super. Ito. Cashmere. Marticles. Alas naman. Marticles. Tsaka ano? Dandan na ba? Ako magkocontrol. Ako magkocontrol. Sige, sige. Huwag ba? Andiyan na yung sandata mo. Para ha. Sandata mo. Wala pa yun eh. Ano ron? Ano ba gusto mo ron? Okay. Teka lang. Sige, lalayan ko dito. Alam ko na yung gusto mo mangyari. Yan. Yan. Okay, fire. Okay. Ha? Ay, apat lang. Apat lang. Nak na. Nasa ilalim. Ganun mo ba? Yung plastic. Ano maganda kalit ka na? Taas mo pa. Yan ang kuryente mo na layo. Uwi muna sa bundok yung kailangan. Ako lang na to eh. Kaya? Tapos bababa. Babalik na ako. Puntas niyo. Video mo lang muna. Kasi yung radyo, isang radyo. Pati sa akin, naging sa akin. Asan na? Kunin mo nga ba yung isang radyo? Nag-charge na yun. Nagdulo na ako sa baba. Yung ano ko, inumin ko, nandun na. Hindi ko alam, sir. Nandun na.